Huwag po kayong umiyak, ma'am. Muna. Hindi po, okay lang. Huwag muna po kayong umiyak. Sige, ma'am. At the count of 1, 2, 3, gusto ko i-open nyo yung card track natin, okay? Sige po. 1, hawakan nyo na po. 1, 2, 3. JFS, marhain na od ko sa Indugabos. So now, we are bound to Baaw, Camarines Sur para sa isang surprise sa isa sa mga nanay sa Baaw. So let's greet her a happy birthday. Abangan nyo kung sino ang ating lucky mommy for today. But before that, I just wanted to greet a happy Friday to all of you. So tomorrow is weekend. Enjoy your weekends. For our accounts, JFS Battles and Services, you may follow our YouTube channel for JFS Battles and Services, our Instagram account for JFS Battles and Services also, and our FB page, JFS Space Battles and Services. You may like our page and share sa mga gusto magpa-surprise for their loved ones. And also, we would like to introduce our package for today, pero today is so amazing because nakikitan talaga ako sa setup natin ngayon because a sunflower package naman ngayon. So we have a food and also a money bouquet and also we have a customized cake. Abangan nyo, meron niyang surprise sa loob. And also we have a grocery bouquet also. Wow, napakabongga naman ng mommy natin mamaya. So mamaya abangan natin kung sino ang maswerteng nanay na mabibigyan natin ng special surprise for this Friday. Thank you so much again. Samahan nyo kami. Tara! Hello guys! So we are now here at Baaw, Camarines Sur para abangan natin kung sino ang lucky mom na isa-surprise natin for this afternoon for her special birthday today. So tara, samahan nyo kami kung sino siya. So ayan na, papunta na tayo sa bahay ng ating lucky mother na isa-surprise natin. So nandito tayo ngayon sa Riles, dito kasi siya nakatira. So medyo critical yung magiging stage natin ngayon kasi basta mamaya, abangan nyo na lang kasi we will be having an interview with our lucky mother for today. So, sino kaya yun? Abangan nyo. Tara, samahan nyo kami muna. So, lalakad muna tayo sa pag-amit. Hello po. Ay, hello po. Good afternoon po. Kaya po si Ma'am Melinda po. Ay, asawa niyo po. Ito po, sir. Tulungan natin mo yan, babe. May gusto sabi? Ito po. Pwede po. Ay! Hello ma'am! Good afternoon po. Pwede na po kung ma-invite ko na sandali lang po. Okay lang po. Sige po, okay lang po. Sige po, ako po si Ingrid. May gusto na po kami ipa-receive na package po. Kasi po, dineliver po siya sa last day. Kayo po si Ma'am Melinda Vicera po. Tama po. Sige po, pwede po sumama po kayo sa amin. Tingnan niyo po yung package po. Kasi isi-share lang po namin kung sa inyo po talaga. Hindi po, tingnan niyo po muna kung ano po. Tara po.
Ay, yung sakyan sa inyo? Opo, sa amin Wala po. dyan yung pula? Opo. May package po kasing dumating kay ma'am. Di po namin alam kung paano po, ano kasi medyo, okay lang yan ma'am. Okay, so, eto na ang ating lucky mommy. Mamaya i-reveal ko kung sino siya. Kasi medyo mainit dito at hassle. May dumating pong package para po sa inyo. Pero po, hindi ko po muna siya i-reveal. Pero po, gusto ko po kayo po mismo makakita ng package. Pwede po ba yun? Hindi naman po kayo high blood, ma'am. Huwag po kayong umiyak, ma'am. Muna. Hindi po, okay lang. Huwag muna po kayong umiyak. Sige, ma'am. At the count of 1, 2, 3, gusto ko i-open nyo yung card track natin, okay? Sige po. 1, hawakan nyo na po. 1, 2, 3! Happy birthday po, Mami Melinda! Happy birthday po! Ay, sige po. Ito, Mami. Hello, Mami. Good afternoon po. We are from the JMS Petals and Services from San Fernando, Camarines Sur. And I would like you to greet a happy birthday. Meron po akong ibibigay sa inyo. Tapos mamaya may babasahin akong message. Hulaan niyo kung sino yung nag-send nito. Okay? Wait lang po ha. Kukunin ko lang po. Mami, happy birthday po. Happy birthday. And I want you to listen for this message. Hulaan niyo po muna kung sino siguro nagbigay. Yan. Babasahin ko po, Mami, ang message. Hi, Mama Mel. Happy birthday po and more birthdays to come. Ma, I wanna say sorry po sa lahat na nangyari. At sorry din po kung di man kami forever ng anak nyo. Siguro po may dahilan ng lahat kung bakit nangyari to. Gusto ko lang pong magpasalamat sa inyo ni Papa. Salamat po sa lahat-lahat sa sandaling panahon na naging part kayo ng buhay ko. Lalo na kay Papa na kahit papano ay nagkaroon ako ng ama ulit. Ingat po kayo lagi at enjoy your day. Baka po kasi hindi na muli tayo magkita. Kaya po kahit sa ganitong paraan man lang, makapagpasalamat po ako sa inyo at makapag-sorry po. Again, happy birthday and thank you and sorry po. Sa tingin niyo po kanino galing? Galing po ito kay Ma'am Rose Becerra, your daughter-in-law from Kuwait. So, Mami, ay from Saudi, sorry. So, Mami, ito po ang munting regalo ni Ma'am Rose Becerra sa inyo. Meron po kaming pagkain na inihanda sa inyo. Meron din po kayong grocery bouquet. At meron po kayong cake. Diyan po sa loob ng cake, Mami, gusto ko po, doon na lang po natin sa loob ng bahay i-blow. Or gusto niyo po dito na? Dito niyo na ba i-blow? Or sa bahay na lang? Sige. Mami, you're so emotional ah. Okay lang po yan. Sige po, ngayon po pupunta muna po tayo sa bahay nyo para i-blow po yung cake nyo. Okay po? Again, Mami, happy birthday po. Ilang taon na po kayo? 57. Palapakan naman natin si Mami. Happy birthday, Mami. So, punta po muna tayo sa bahay nyo para po i-blow ang cake. Hey, Mami. So, andito na tayo sa loob ng bahay ni Mami Melinda. So, papablow na natin ang kanyang very cute sunflower cake. So, Mami, before you blow the candle, gusto ko mag-wish kayo. At the count of 1, 2, 3. Wish muna kayo, tapos i-blow nyo po ang candle. Happy birthday po, Mami Melinda. Palakpakan naman natin si Nanay Melinda. Happy birthday. Pero Mami, hindi pa dyan nagtatapos ang surprise namin. Gusto ko po, itong happy birthday na to, ito pong happy birthday na to, gusto ko po kunin nyo. Sige po, kunin nyo po. Sige po, kunin nyo. Wow! Sige po! Kunin nyo pa po! Sige pa! Yan, sige pa! Ayan! Wow! Napakaraming 20s naman yan! Magpapasko pala kasi. Ayan! Wow! Wow! Parang ako na nangyayari ng cake. Wow! Sige po, Mami! Sige pa! Sige pa! Wow! Very good naman! Happy birthday, Mami! So, yan po ay ang ating money bouquet na nagkakahalaga po. Siguro kayo na lang po ang magbilang para po ma-appreciate nyo naman po yung pagbilang ng 20s. So, Mami, ano po sa pakiramdam? Kumusta po ang pakiramdam nyo, Mami? Sige po, ipatong nyo po muna dito.
Mami, kumusta po ang pakiramdam niyo po, Mami, ngayon? Masaya. Masaya po kayo? Ngayon po, Mami, medyo may personal na katanungan lang po ako, pero po sana hindi po kayo ma-offend sa itatanong ko. Mami, nasabi po kasi sa amin ni Ma'am Rose na nagkaroon daw po kayo ng sama ng loob or nagkaroon po kayo ng pagitan sa isa't isa. Gusto ko lang pong malaman kung ano po ba yung ganap ngayon, sitwasyon nyo ngayon between the two of you po, kay Ma'am Rose at sa inyo po. Ay, wala naman sa akin. Wala akong problema kay Rose. Okay. Opo. Sige lang, Mami. Kami nila nagkakunawaan na tayo dalawa. Siyempre namin ako. Opo. Parang nasaktan ako yung may nalaman akong basta may nalaman akong sinulitaan niya na siyempre yung sakit para sa akin. Opo. Pero wala na yun, okay. Okay na sa akin yun. Hindi na ako nag-ano sa akin. Okay po, Mami. So ngayon po, gusto ko lang pong humingi ng mensahe po para kay Ma'am Rose. Kasi po makikita niya rin naman po itong video na to. Gusto ko lang pong humingi ng mensahe po para sa inyo. Ano pong gusto niyong sabihin kay Ma'am Rose? Rose, salamat. Salamat sa amin na pinapangpag kanang mo ni Papa. Damay ka problema ka naman okay. Kung ano ka namamalitan ka lang yun ni Mama. Sana magkabalik. Ayos ko niya ka po. Salamat niya. Okay, so napaka-emotional po ni Mami. Okay na po yan, Mami. So, maraming salamat po. Siguro po, gusto lang ni Ma'am Rose talagang sabihin sa inyo na magpasalamat at humingi ng pagpapatawad. So, eto po, Mami, yung letter. Kung gusto niyo po ulit basahin. Ano po? So, eto po, Ma'am, na money cake, food, grocery bouquet, at money bouquet ay para po sa inyo na binigay ni Ma'am Rose. So again, Mami, happy 57th birthday po. God bless you po and stay good and be healthy po para po sa amin. So again, guys, we are from the JFS Petals and Services. Nakita po natin ang ating lucky mommy for today na si Ma'am Melinda Visera. Palakpakan naman po natin ang ating lucky mommy na sinurprise ng kanyang daughter-in-law from Saudi na si Ma'am Rose Visera. Again, this is JFS Petals and Services. We just don't create, but we captivate. Thank you so much, guys. Again, this is Mama Angel or Ate Angel, your love and surprise ambassadors. Thank you so much. Mami, magay kayo. Bye!